Agoy doy. Kabalo na jud ta kinsa atong botohan this coming 2028 election. O mo ni mga tawhanan niyo, mga plastic, mga urukan, mga basura, mga trapo, mo ni mga tawhanan ni. Ayaw jud niyo ni pambuduha. Kaya nga naman, kung kani mong pambuduhon, murara ka ni kaon o ni suka. Ni kaon na pud. Mo na mga way pulos sa gobyerno. Kung kay gusto ba hitabo sa lambo sa atong nasod nga Pilipinos, di pambotohan ni na sa ibabaw. Kay mga di bias na nasa ubots, kanang na sa taas mo na mga balance kayo, nasa kamaturan. Tagram naman daan ni nila, so kana na pod kana atong pambotohan. Kung gusto na ito pagbago sa Pilipinas, so mga Duterte dira pan-supporters, mo kabalo na mo kung kinsa yung inyong piliyon ha. Kana lang ha. So ay kabala ka. Natas sa kamaturan tarong ta. Sumora itong pambudoon na sa taas. Peace out.